Hello mga kauragon! Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ito po na yung inaantay natin, yung Buyadores 2019. Ito po yung Peña Francia Festival dito sa Naga. So nandito po tayo sa Naga City. So ito po yung Porta Maria. So ito po yung bukana ng simbahan na isa sa pinakamagandang simbahan dito sa Naga City. So, matutunghayan po natin ang Buyadores Festival. Ihahatid ko po sa inyo ang mga kaganapan ngayon, ang mga gandang sayaw at festivity dance about Peña Francia. Viva la Virgen. So, makikita po natin mga kauragon. So, punong-puno po dito ng tao. So, ito po, sila po ay isa sa mga participants. Yan. So, say hi mga kauragon. Say hi! Alright. So, mga ganda po, naka-makeup sila at naka-prepare para sa street dance presentation para sa Buyadores. So, mamaya-maya po, so, isa-isahin namin sila habang nagpe-perform. Oh, mga kauragon, say hi naman kayo dyan. Alright, so busy sila kasi anytime po magsisimula na ang ating Buyadores. So, see you guys sa ating Buyadores Festival or Peña Francia Festival. So, ito po ay taon-taon na nangyayari dito sa Naga City. Isa po ito sa pinakamalaking event na nangyayari dito sa syudad. So, bukas po or ang susunod na activity nito po pagkatapos ngayon bukas ay ang isa din sa pinakamalaki ang dadaluhan ng mga halos karamihan sa military parade. So ito po ang kaabang-abang. Alright, so ito na po, magsisimula na po ang ating Buyadores Festival. So ito po yung una. Yan po ang ating mahal na ina. So, iikutin po yan dito sa Plaza Miranda, Plaza Rizal, at saka titigil po or matatapos po ang parade dito sa may plaza. Tapos, susundan po ito ng ating first contingent. So, ang mga contingent po natin ngayon is from different schools. Meron pong elementary, meron pong high school, and meron din pong I think may college dito na kasali. So hindi naman po sinasabi na college lang, high school lang ang dapat sumali. So welcome po ang lahat na sumali. So okay guys, mga Koragon, so wag lang po natin kalimutang mag-subscribe at like ang video ito at wag kalimutang mag-iwan ng comment sa comments section. So, see you mga kauragon! Viva!
lubod, lasya ang paglaog. Pinoon, iwan sa islog. Takot sila, sobrang ako. Pueblo, Madre de María. Viva la Virgen, viva la Virgen, viva la Virgen, viva. Viva la Virgen, viva la Virgen, viva la Virgen, viva. Por el
mga kauragon, so yan po, tapos na ang ating parade. So dito po hindi pa ito natatapos kasi nandito pa sa kalsada. So ibig kong sabihin po is tapos ko na po maibigay sa inyo ang parade. So ito po, bibigyan lang po natin habang naglalakad tayo papunta ng entablado at papanoorin natin yung mga exhibition nila. Ayan po yung last contingent, number 10. So meron po tayong 10 contingent na sumali dito sa ating Boyadores Festival. So ito pala po ay karamihan ay high school or nasa basic education. Ayan po, high school and elementary rather. So yan po, nag-perform sila sa kanilang street dancing papunta doon sa entablado. Alright. Huri ha, lalaw ka huri. Luwas ka naman huri. So makikita ninyo mga kauragon ang talagang pagkadebosyon ng mga Bicolano sa mahal na ina. Kaya hindi nakapagtataka na ang mga Bicolano ay mga makadiyos at mababait. Yan. So malapit talaga ang mga Bicolano sa Panginoon. So dahil sa mga ganitong aktibidades na ginagawa at debosyon na ipinapakita ng mga Bicolano sa mahal na ina. Okay? So, yan po, papunta na po tayo sa entablado para po panuorin ang kanilang kanya-kanyang mga performances sa kanilang mga exhibition. So, dito na po tayo sa may plaza. So, papunta na po ito doon sa isang plaza. So, doon po sa isang plaza gaganapin yung ating exhibition. So, ito po, dito po. So, ito po yung entablado. Yan, makikita nyo. So, halos hindi po mahulugan ang karayom dito sa buong Naga City. Lalo-lalo na po dito malapit sa may plaza. Dahil po sa napakaraming tao talaga na tumatangkilik at nagdidebosyon sa mahal na ina. So ito po ay isang paraan ng pagpapakita ng debosyon sa mahal na ina. Okay, so tunghayan po natin. Just don't forget to like, share, and